Attorney, paano po namin gagawin ang extrajudicial settlement among siblings sa estate ng deceased father namin? Okay, nakikiramay po kami sa pagkawala ng inyong father. You have to prepare a deed of extrajudicial settlement. This is a written document. Any lawyer can prepare that, especially kung notary public yung lawyer na may template po ito. Ang requirements nito, the deceased, yung father nyo, walang will, wala siyang last will and testament, wala siyang iniwang mga utang, no? Or kung may utang man, sinettle nyo na binayaran ng mga anak. And meron siya na iwang property na kailangan paghati-hatian ng mga anak niya and other heirs, no? So kung ang naiwan lang niya ay kayo, mga magkakapatid, siblings, equal share po kayo. Kung kayo ay lahat ay legitimate na magkakapatid, equal share po kayo sa natirang property, sa natirang estate ng inyong father who passed away, no? So let's say parcel of land, let's say may isa pong lote with building or house na naiwan ng inyong father under his name. Kung lahat po kayo ay legitimate children, 1/3 each, no? Dahil equal share po kayo, dahil tatlo kayo. So depende po kung ilan kayo, equal sharing po kayo. Ngayon, pwede naman po kayo mag-usap kasi kung isang house and lot yan, ang lalabas dyan, tatlo kayong magiging may-ari, or kung ilan kayong heirs, lahat kayo ay may mag-aari. Minsan, kung gusto nyong ibenta ang isang property o gusto ng isang anak na siya na lang ang may-ari nung property, pwede nyong pag-usapan yan internally. Let's say, isa sa mga anak gustong bilhin house and lot, no? Di, simple lang yan, babayaran niya yung cash value nung mga share ng kanyang kapatid, ng mga co-heirs niya. Or kung ibebenta niyo yan, pwede kayong gumawa ng deed of extrajudicial settlement with sale, no? Pero para diretso na kung sa gusto may mag-ari ng lupa, para hindi na co-ownership, para isa na lang may mag-ari. So kung kanina niyo ibebenta yan, pwedeng sa third party, pwedeng someone who is not an heir, or to someone who is an heir. Now, maraming techniques dyan na pwede kayong tulungan ng abogado, just consult a lawyer, para makasave kayo on taxes. Kasi pwedeng irekta yan, waiver of rights, no? Pwedeng mag-waive ng right yung mga ibang kapatid para isa na lang yung talaga magmana. That can be arranged. You can consult your lawyer kung gusto nyo makatipid sa taxes on this distribution of the estate. Okay, any follow-up question, Mr. Antonio?